to, tuturuan namin kayo ni Ate Ashley kung paano mag-drawing ng house and tree. So, ang gagawin namin sa video na to, si daddy niya magdo-drawing ng house. Do-drawing namin dito yung house gamit yung paper and pen. Tapos, si Ate Ashley naman, yung pen and yung marker. Tapos, si Ate Ashley naman, siya yung magko-color ng house na i-drawing natin today. So, kung ready na kayo mga kids, simulan na natin yung drawing. First is, kailangan, do-drawing muna tayo ng parang box. Box na tinatawag. So, gawin nyo dito, kids, ito, 1, isa, tapos dito, isa, tapos sa baba, kukonek lang yan dito. Kita ba kids? Tapos dito, ipo-point natin to. Lagay lang kayo ng mark dito para madali nyo matandaan. Kukonek natin siya. Yan. Papunta dito. Yan. So, nasundan ba kids? Lagyan natin dito ng konting space. Yan. Dito. Dito. Gayon. Dito naman. Dito. Tapos, ang gagawin nyo kids is ganyan. Yan. Ito yung magiging roof ng inyong bahay. Yan. Parang roof siya. Yan. Tapos, pintuan naman. Kailangan may pintuan din yan. Ito. Yan. Tapos, ito pa, isa. Opo. Parang kagdan bago yung pintuan. Tapos, ito naman yung pintuan. Taas. Yan. Tapos, dito. Dito. Ito. Tapos, lagyan niya ng bilog dito. Yan. Next is bintana. Yan, medyo malaki yung bintana. Gawin natin. 4. Yan. Side, bintana din. Tapos naman kids, ang gagawin nyo is lalagyan na natin siya ng puno. Yan. So yung puno, nandito, bago natin lagyan ng puno, lagyan nyo muna dito ng konting mga halaman. Yung halaman parang ganito lang, parang ulap lang yan. Ayan. Tapos lagyan nyo ng ganyan, guhit. Tapos saka nyo ilalagay yung puno. Ito yung puno. Yan. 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 Okay kids, nasusundan ba? So next is, lagyan nyo dito. Yan, parang ulap ulit. Yan, yung puno parang ulap lang yan. Tapos ayan, gaganito nyo na. Ayan. Diba? Tapos pwede pa kayong maglagay dito. Yan, ganito. Yan, yun yung labasan. Yes. Tapos lagyan dito. Ganyan, ganyan. Para magmukha talaga siyang puno. Ibon. Okay kids, dito naman, kung lalagyan nyo ng ibon, dito sa taas. Yan. Okay, so nasundan ba kids? Next is, kukulayan na natin ngayon yung ating bahay. So, ang magkukulay nito ay si Ate Ashley. Yes. So, color na natin yung bahay. So, ngayon, first, kukolor mo to Ate Ashley ng color brown. Tapos, yung puno naman is color green. Yung mga dahon. So, let's go, Ate Ashley. Green.
Wow, very good. Ang galing naman ni Ate Ashley. Ang bilis niya mag-color ng tree. Yan. Tapos yung mga plants sa ibaba ng tree, i-color mo din siya ng color green. Ito yung nakikita mo, Ate Ashley. Ito, color green din siya. Ito, color green. Very good. Ngayon, i-color mo naman itong tree na color brown. Yan, so lahat to, color brown. Ito, ano to? Color red. Red. Yes. Para color red yung ano na. Dahan-dahan lang. Color red yung roof ng house natin. Ito yung color red. Tignan natin. Tulungan ko si Ate Ashley. Ito color red. Ganyan. Okay, tulungan natin sa Ate Ashley para mabilis siyang matapos. Si Ate Ashley naman, i-color tong door, color brown. Yes. Galing ni Ate ha. Si Daddy naman, pakolor mo si Daddy dito. Yan. Ito yung... Blue yan? Yes, yung salamin. Pag salamin, color blue. Siyempre. Yan, kasi glass yan. Dapat color blue yan or color white. So, dalawa lang yan. So, ngayon, Ito. color black or color dark brown. Pwede rin black. Ayan, dito. So, color brown. Ayan. So, para maging maganda, gagawin ni Daddy ni Ashley, lalagyan natin ng mga guhit-guhit dito. Ayan. Ano yan? Parang guhit-guhit. Yes. Tawag dyan is mga hood. Ayan, so tapos na tayo sa drawing. Ito ang drawing namin dalawa ni Ate Ashley. So pakita mo nga Ate Ashley sa kanila. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. See you next See time. you next time. Bye and God bless.